Nakalimutan ka. Kabisada na yan ba? Ang kaya ba yan? Kaya ba? Kabisada na yan ka na? Wala ko, hindi na ako sa 2, 3, 4. Ganyan na makanya niya pa. Ano po siya, Tiara? Si Jan, no? Halika rito. Oh. Pag nirinig na yan! Ganun! Kabisado na yung pangalingan na ako. Hindi mo na pala malilito bukas tatay. Hindi mo na pala malilito bukas.